Ayan, wala talagang kupas yan. Si Uncle Erwin, walang kakupas-kupas. So, would you believe me kung sabihin ko sa inyo hindi nagbabago tsura niyan? Ever since bata ako, ganyan ang tsura niya. Dati si Uncle Erwin nagpupunta sa amin yan sa bahay namin sa Pandakan, totoy siya nun. Pero ganun pa rin tsura, pogi. Ha? Magandang lalaki. Ito na. And speaking of yung ating idolo na may-ari ng programang ito, siya po ay ready na. Papasukin na natin. Good morning, good evening sa iyo, Uncle Erwin Tulfo. Good evening dito, Patrick, at good morning naman dyan sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas ngayon. Oras dito ay, alas 7, mag-alas 7:30 ng gabi ng Martes pa lamang. Alright, Pat. Anyway, kaya ako napatawag para balita ko lang dahil may nakasalubong akong mag-asawa kanina ng mga Pilipino at dito sa isang grocery at nakakwentuhan natin si Mang Dennis at saka yung misis niya si Julia. At hindi lang ayaw na lang ibigay kanilang mga apelyido at Dennis na lamang daw at Alin Julia. Nevertheless, naitanong natin kasi nga itong pamahalaan ng California, yung governor ng California na si Governor Newsom, may anunsyo daw either tonight or bukas na magbibigay ng incentive sa mga tiga-California kapag nagpabakuna. Kasi ang problema nila ngayon, Pat, kaya pala medyo nilalangaw no isang araw yung vaccination sites, yung lalo na yung pinuntahan ko sa isang pharmacy dito. Opo. Ay because yung mga tao hindi pala pumupunta sa mga vaccination sites. Uy. Okay? Hanggang ngayon ay pinag-aaralan ng gobyerno kung anong dahilan. May mga dahilan na sinasabi na busy sa trabaho, may mga nagsasabi naman na takot sa bakuna yung ilang mga Amerikano. May mga nagsasabi naman kasi na may mga long-term effect daw na may mga balibalita pa chismis dito na baka hindi na magkaanak yung mga pag nabakunahan yung mga kababaihan, kalalakihan na mga edad na sa 20s, 30s baka hindi na raw magkaanak. So yung iba ay nag-wait and see ng further studies. Ongoing pa rin, Patrick, ang studies ng mga eksperto dito sa mga bakuna na yan kasi nga may mga kumakalat-kalat na mga chismis. So yan maaring isang dahilan kung bakit may mga karamihan hindi naman karamihan kundi natatakot pumunta at magpabakuna itong mga Amerikano. Kaya alam mo ba na ang New York at itong Ohio State at pati itong Maryland ay magpabakuna ka lamang at bibigyan ka ng lottery ticket. Lottery ticket? Libre. Parang lotto ticket. Pag tapos mo magbakuna, bibigyan ka ng lotto ticket. Ito lotto ticket mo. Ang lotto din sa din sa California, Patrick, nasa $5 or $10 yata ang lotto ticket dito. So, parang mahal. May bayad. Mahal din yun. Yung iba naman, yung iba sa ibang state, Patrick, ang binibigay, may nakaabang na isang boteng beer. Mamili ka raw. Gusto mo ba ng Coors Light? O gusto mo ng tapos ng bakuna. Tapos ng bakuna. Totoma ka na. Okay. Malamig na beer. Isang boteng beer. Kaya may incentive. Okay. Para magpabakuna lamang. Kasi so far, kanina nga, binalita dito, Pat, 50%, sabagay 50% na raw ng mga adult na Americans ay nabakunahan na. Ang populasyon ng Amerika ngayon, Patrick, ay nasa 331 million. So, kalahati niyan ay nabakunahan na. Okay? Dito naman sa California, pinagmamalaki nila sa mga balita kanina rito na na-monitor natin ay nasa 49.4%. Kung tutuusin, ang California ay may populasyon na 14 million. Okay. So, mataas din. Not 14. Correct me if I'm wrong. Nasa 30-something million ang population ng California. 39. So mga kalahati niyan ay nasa almost 17 ang nabakunahan na kung titignan mo. So yun ang sinasabi niya. Pero hindi pa rin sapat. Gusto kasi ng Governor Newsom na kung maaari dahil ang magkakaroon ng herd immunity lamang daw kapag umabot na sa 80% ang nabakunahan. So far nasa 49.4% pa lamang. Ang target nila mabakunahan ay 80% ng populasyon ng California. Kasi alam mo ba, Patrick, ngayong June 15, bubuksan na
ng gobyerno ang lahat ng business establishment dito. Uy. Kasi so far, lalo na yung mga nabanggit natin na noong isang araw, yung mga fast food ay drive-thru pa lamang at saka dine out. Okay? Pero unti-unti na yung mga medyo malalaking restaurant, yung may mga sit-down, dine-in, kagaya ng mga Chinese restaurant or what have you, mga formal steak restaurants. Meron na sila pero may mga ika nga kung ilang percent lang, 20 hanggang 30% pa lamang na ma-accommodate. So by June 15, ina-anunsyo ng gobyerno na full opening na ang economy ng California. Kasama na dyan, partner, yung Disneyland, nandyan na rin yung Universal Studios, nandyan yung Knott's Berry, nandyan yung Magic Mountain, bubuksan na talaga in full swing at lahat ng mga fast food, McDonald's, Taco Bell, yung mga KFC, full swing na rin yan. So, papapasukin na yung yung mga tao at yung mga negosyo bubuksan na. Kasi marami-rami pa rin, Patrick, ang walang trabaho dito. Ramdam na ramdam mo. Simula nang dumating kami, yung mga airport dito sa LAX, pa isa-isa ang dating ng Sabi mo nga, Uncle, pwede ka mag-tumbling ka mo sa airport yung nagdumating ka yan, di ba? Patrick, akala ko nasa NAIA Terminal 3 ako ng madaling araw LAX ito di ba? Yes. Isa-isa ang dating. Pati yung bus na nasakyan ko na will take you from the airport hanggang dun sa sakayan. Ako, ako lang yung pasahero. Talagang wala masyadong tao. And then nagulat ako, follow nung kakain sana ako, papasok ako doon sa Taco Bell, yung fast food. Masarap yan. Sabihan ako ng waiter, no dine-in, sir. Sabi niya gano'n, if you want to eat, you can stay outside. Uy. So, Uncle, ano ba? Yes. Ano yung paglapag mo diyan, yung vibe, ano ang vibe para bang Pilipinas din? Yung bang mga tao diyan sumusunod dun sa katulad sa ginagawa po natin sa Pilipinas? Alam nila na hindi biro-biro dahil let us not forget last year maraming tinamaan dito sa California, parang pangatlo o pang-apat ang state of California after New York sa mga tinamaan. Milyon din ang tinamaan ng COVID dito, Patrick. So, medyo kinakabahan din. At may mga may mga state at saka city ordinances na kailangan sundin. Alam mo ba, yung mga hotel dito, Pat, para sa proteksyon ng mga empleyado, once every two times a week na lang, linisan ng mga kwarto. Uy. Ganun ngayon. So, hindi araw-araw. Dati araw-araw. Ngayon. Hindi. Ikaw na magpapagpag ng kama mo. Yung basura mo, ikaw na ilalabas mo sa labas ng pinto, pupulutin na lamang nung house cleaning. Housekeeping. Housekeeping. Hindi na sila papasok dahil proteksyon sa mga empleyado yun. At mayat makikita mo punas ng punas, linis ng linis ng mga elevator, yung mga tao rito. At saka hindi ka basta-basta papasukin at may mga malalaking pastil sa mga pinto na kailangan mayroon kang face cover pag pumasok ka sa mga restaurant or kaya sa mga hotel o pati sa mga mall, dapat mayroon kang face covering dahil sisitahin ka ng security guard kung wala kang face covering. Yung lang naman. At saka wala sila mga face shield dito. Pero bagamat meron silang ino-observe na social distancing. Sa elevator, dapat 4 lang ang laman. Kung hindi, kung isang pamilya kayo, 5 kayo, pwede basta kayo magpapamilya. Right? Pero kung iba-ibang tao, hanggang ang maximum may 4 ka tao lamang ang pwede sumakay sa elevator dito. Kung elevator ay 8 ang kasya, ay kalahati lang noon. Ayun. Alright. So Uncle, base sa binanggit mo, parang kahit paano, normal naman ang buhay dyan? Unti-unting nagre-recover, Pat. Unti-unti nang magre-recover kasi nga naman hindi naman talagang po pwedeng habang buhay ganito raw. Sabi nga ng kanilang pamahalaan na matatakot sa COVID. Mag-ingat ang sinasabi nila, mag-ingat. Pero wag naman daw matakot at sinasabi na we rise as one. Yes. Naman yung kanilang kasabihan dito. Sama-sama raw babangon muli. Lalo na itong Los Angeles na sinasabi ay we rise as one. Makikita mo na rin, Patrick, sa mga mga mall, unti-unti na nagbubukasan dahil nga sa confidence na may mga bakuna na. As a matter of fact,
ipinag-utos nga ni President Biden a few weeks ago na kapag ikaw ay nakadalawang bakuna na, ikaw ay maaaring hindi na kailangan magsuot ng face mask kahit saan ka pumunta. Wala nga lang pamamaraan, Patrick, na malalaman kung yung tao ay nabakunahan dito sa kanila kasi ay honor system. Yun ang itatanong ko sana sa iyo, Uncle, kasi sa Pilipinas, for example, sa Mandaluyong, merong ID card na prueba na nabakunahan ka na. So diyan pala, wala. Honor system, Pat, honor. So you anticipate na yung kasalubong mo sa mall ay nabakunahan na. Fully vaccinated siya, 2 shots na siya, kaya wala siyang face mask. So ikaw ngayon, siya, safe ang pakiramdam niya, nabakunahan na siya. Ganoon ang pakiramdam nila dito, nabakunahan na ako, so hindi na ako tatablan yan. So ikaw na lang ang iiwas na wala akong bakuna o kaya isa pa lang ang bakuna mo. So medyo mag-face mask ka muna at iiwas ka. Kaya yun ang anticipation ng mga magkakasalubong. Ito walang face mask ito. Ibig sabihin na bakunahan na siya, fully vaccinated. Ito, naka-face mask pa. Either hindi pa nagpabakuna ito, isa pa lang ang bakuna nito. Pero, Uncle, ang nakaka-surprise sa kunento mo kanina yung low turnout. Parang in a way, Pilipinas din. Oo. Kami sa Pilipinas, pati, maintindihan mo kasi yung supply natin limited. Tsaka yung mga tao namimili. Yes. Dito pa, Pfizer, Moderna, may Johnson & Johnson. Magtataka ka bakit? Ayaw pa rin. Good point. Kasi nga maraming naglalabasan sa social media, sa internet na yung mga side effect. Alam mo namang mga Amerikano mahilig magbasa-basa. So nababasa siguro sila. Mayroon ang usapan kanina nakasalubong kong Pilipino doon, nagpabakuna na si Dennis at saka si Julia kanina, Aling Julia. Sinasabi nila tapos na sila magpabakuna, pero yung mga kamag-anak daw nila, mga office mates nila ay natatakot dahil yung sa side effect na nababanggit na baka mabaog daw. Yung effect niyan in the long run nagiging baog naman dahil sa injection na yan. So wait and see ang sitwasyon ngayon doon sa mga ayaw magpabakuna. Wait and see, tinitignan pa nila talagang yung mga resulta ng mga pag-aaral dahil ongoing pa rin, Pat, ang pag-aaral ng Center for Disease Control. Kumbaga sa atin yan ang pinaka-DOH. Yes. Yun ang ongoing ang pag-aaral ngayon pa rin ng mga eksperto hinggil sa epekto or long effect ng mga bakuna na ito, Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson at iba pa. Uncle, yung nakakatuwa yung insentibo. Kumbaga para lang mahatak yung mga Amerikano na magpabakuna. Do you think sa Pilipinas, we can or we should adapt that? Anong tingin mo? Problema, Patrick, wala tayong budget. Siguro pinakamagandang insentibo, kung narin sabihin natin Pfizer na lang order ng gobyerno, siguro talagang pipila ang mga kababayan natin Pfizer, Moderna o Johnson & Johnson. Pipilahan talaga yan. Yan ang sigurado ako. Yan na lang siguro maging incentive. Huwag na siguro yung magbibigay ng beer. Wala na nga budget ng gobyerno. Wala na nga pambigay na 1,000 piso. Nawawala pa yung SAT ng iba. Bibigyan mo pa ng incentive. Ay pupunta lang sa bulsa ng ilan yan. Tama. Anyway, Uncle, personal question. Malapit ka pa sa Disneyland? Yung kinalalagyan mo? mga 5 tumbling sa Disneyland na ako. Ang balita ko, bagamat di ko pa nakikita, pero ang alam ko, sabi dito nga yung 2 Pilipino nga na nakita ko kanina, yung pinsan daw nila nagtatrabaho sa Disney, pinag-report na raw at inaayos na. So ibig sabihin ay matagal-tagal din nagbakasyon si Donald at saka Mickey at saka Minnie Mouse. Back to work na rin yung 3. Baka nag-gain na sila ng weight, Uncle. Medyo tumaba daw si Mickey. Medyo tumaba. Tsaka si Minnie, medyo tumaba. So, kailangan po back to work. Pero alam ko, yung Universal Studio, bukas na rin. Bukas na. Buti pa sila. Pa in full capacity. So, June 15, ito ang inabangan na lahat. Medyo excited na mga taga-California dahil inanunsyo na yan ni Governor Newsom na magbubukas na lahat, todo ang California, lahat ng mga negosyo. So, back to work na. Pero unfortunately, merong ibang negosyo pa na nadaanan ko kanina habang binabaybay ko itong Pasadena. Ito po isang city na just outside LA. Malungkot tignan yung mga dating restaurant bakante at
Maraming mga nakalagay for lease, for restaurant, for lease, lugi. department store. Maraming ganun, Pat, na nagsarahan din. Naapektuhan talaga. Ng Kahit na virus. first world country, Pat, naapektuhan ng ika nga COVID-19. So, Uncle, linawin ko lang. So, yung tourism, dyan sa kinalalagyan mo sa California, for example, sa June 15 pa siya. June 15, magbubukas ang ekonomiya. Okay. Full opening ang sabi nga. So, para hikayatin siguro yung mga out of state, ika nga out of the country na pumasyal na dito kasi kailangan talaga, Pat, dahil talaga namang apektado itong California. At hindi lang California kundi ang buong US, maraming nawalan ng trabaho. Alam mo ba na nagbigay din sila ng ayuda, Patrick, doon sa mga hindi pa nakakaalam natin, kababayan natin. Nagbigay si Donald Trump, panahon ni Donald Trump last year, $1,200 ang bawat adult dito, ha. Per adult, Uncle, per adult? Wow. Per adult. Provided ang sweldo mo ay hindi sosobra sa $95,000 a month. A year. A year. Oo. Pag 95,000, wala hindi ka bibigyan. Ibig sabihin, malaki ang sweldo mo. Mayaman ka. Pumapalo ka, mga nasa 7 o 8,000 a month ka. So, hindi mo kailangan ng ayuda. Si Tapos, ano ba, Uncle? Si President Joe Biden, merong ganung proyekto rin? May narinig ka dyan? Or... wala na, Pat, si Biden kasi patapos na nga, nagbubukasan ng mga ekonomiya. Okay. So, hindi na kailangan ng ayuda. Yeah. Oo, yun ay... di ba, nagpare si Donald Trump ng $2 trillion para sa mga Amerikano. Yes. Provided na hindi nga yung mga ika nga maliliit na sweldo, yung hindi umabot sa $95,000 a year, yun yung mga yun. Pati mga bata, Pat, pag ikaw ay kunwari, ikaw at saka misis mo, meron kayong tig 1,200. May anak ka na dalawa, na minor, tig $500 pa yun, Pat. Uy, wow. Wow. Ganun kayaman itong Amerika. Pero ramdam mo rin, Pat, na talagang apektado rin sila dahil marami daw. Triple nung magkaroong pandemic, triple yung sinasabing kumuha ng ika nga social security benefits. Yung, di ba, balita natin dyan, yung pag wala kang trabaho dito sa Amerika, na walang ka ng trabaho, pwede ka lang pumunta sa Social Security Office, para SSS natin, at mag-claim ka ng ika nga unemployment benefits. Quadruple nung magkaroon ng pandemic. Kaya ang ginawa ni President Trump dati ay nagpa-release ng $2 trillion para sa mga ika nga mga tao dito sa Amerika para ika nga maitawid itong pandemic. So everybody's optimistic here, Pat, hindi lang sa California, yes, iba't ibang states dahil nga dito sa bakuna. Yun nga lang gusto ng pamahalaan na sana nasa 80%. Patulad din natin, 80, ang target na 80%. Nasa 331 million ang population ng US, so 80% yan. Gusto nila mabakunahan para magkaroon ng herd immunity. Dito naman sa California, nasa 30 plus million ang population, ay gusto nila na nasa at least 17 million or more than that. Yes. Nasa 20 plus million ang dapat mabakunahan. Uncle, diyan ba sa California, parang for example sa NCR Bubble Plus, nagre-release ba sila ng mga tinatamaan ng COVID, yung namamatay, or sa Pilipinas lang yon? Yung ano? Yung mga datos na for example, araw-araw sa Pilipinas, di ba? Nalalaman natin ilan yung COVID positive. Diyan ba sa California for example or sa US in general, may ganun ba silang mga paglalabas ng bilang na yan, ng mga tinatamaan ng COVID-19? Meron, Pat. Meron silang tinatawag na, actually makikita mo kahit diyan ka sa Pilipinas, pumunta ka lang sa covid19.california.gov. Okay. Makikita mo na kaagad yung ika nga bilang, ha? Hindi nila tinatago, Pat, Hindi nila tinatago. Baka malalaman mo kung gusto mong malaman ang latest ilan na nagpapakuna, makikita mo kaagad at makikita mo kagaya nito ngayon. California, your action save lives ito. Tracking COVID in California. Ngayong araw, Pat, meron ng 3,674,662 ang tinamaan. Wow. Ngayong araw, ang tinamaan ng COVID dito, 618 katao ang tinamaan. Uy. Ang pumanaw ngayong araw sa California, 8 na lang, Pat, mga pumanaw. Mababa, Uncle, ha?
Oo, nakokontrol na nila, nakokontrol. Testing ngayon, ang nagpa-test ngayong araw, 132,776. Okay. So, At ang nabibigyan na ng bakuna, okay, ay I think sa buong US yan, 36,511,000. Ay, hindi. Ito ay yung naka one shot pa lang, Okay. 36,511,557. yes. Kasi nasa 39 million sila eh. Mhm. Pero yung iba nga, ay parang ayaw magpapakuna, hesitant sila, Pat. Uncle, of course, yung unang salang mo rito sa programa mo, binanggit mo, nagpabakuna ka na. Kailan mo makukuha yung second shot mo? 3 weeks pa sa sinasabi sa June 12. Okay. 2 to 3 weeks. So baka June 12. June 12 pa okay. Kahit saang ikang pharmacy, basta the same company, Walgreens, sa Walgreens tayo nagpapakuna. So kailangan kunin ko rin yung sa Walgreens. Oh. Kahit saan sa Amerika, sa Florida, Okay. sa Hawaii, basta Walgreens. So hindi ka na pwedeng hindi ka na bumalik doon sa pinagbakunahan mo, basta yung same company lang. Oo, pero magpapa-appointment ka. Magpapa-appointment. Same company dahil they carry the same brand. Kasi baka yung iba, kunwari Rite Aid or isang butika nito, CBC or CVS, baka Moderna. So kailangan yes. magkapareho. So, wala pang uncle, no? Wala pa rin mga vaccine mixing dyan, yung katulad ng pinag-aaralan dito. Hindi pa uso dyan. Wala pa. Ang problema nila dito, marami supply. Masyado parang mga tao, parang natatakot yung mga kababayan, yung mga Amerikano. Mukhang nagdadalawang isip ngayon dahil marami mga lumalabas na mga side effect, yung long side effect, ika nga. Hindi yung mga lalagnating yung kinakabahan sila na baka mabaog daw. Yun ang pinag-uusapan dito dahil baka nakakabaog. Kaya iba wait and see. Ang sagot let's wait and see. Okay, we'll wait and see. Ika nga. Uncle, ikaw ba after you got your first shot, talaga bang wala ka nang naramdaman na side effects bukod dun sa nanakitang braso mo like naman, what you said? Medyo nangalay lang yung braso na napakunahan. At saka sabi nga nung mga ngalay talaga. Kung lalagnatin ka, uminom ka lang ng paracetamol. Hindi naman ako nilagnat pa, pero yung nangalay lang yung braso ko. Yung kung saan ako tinarakan sa kanan. So nangalay lang yun maghapon. Hindi ka ba pero nagutom, Uncle? Hindi ka nagutom? Yun daw yung medyo matindi. Yes. Alright. Kala ko, Uncle, nagutom ka kasi yung naramdaman ko, yung binakunahan ako eh. Nakakagutom daw. Baka nag-react yung mga bulate pa. baka po. Alright, Uncle. Anyway, but mula dito sa Los Angeles, babalitaan kita sa mga darating pa na araw. Mag-iikot-ikot tayo at kakausapin natin ang mga kababayan natin kung ano ang kanilang siguro bukas o makalawa, maghanap tayo ng mga kababayan natin kung okay ba sa kanila incentive na yan at anong klaseng incentive. Kasi hanggang ngayon pa, pinag-uusapan, anong incentive yan? Baka lotto ticket yan o baka cash, baka bibigyan ng $5 ng gobyerno. So yan ang pinag-uusapan dito ngayon sa California. So maghahanap tayo ng mga kababayan natin bukas kung anong klaseng incentive naman ang gusto nila. Pero alam ko karamihan sa mga kababayan natin, Pat, nagpabakuna na dito sa California. Okay, Uncle, ingat po kayo. Muna, Pat, mula dito sa Los Angeles, Erwin Tulfo para sa Bayan.